ang kanilang mga mata. Ang kanilang mga bahay ay tiwasay na walang takot, kahit ang pamaluman ng Diyos ay wala sa kanila. Ang kanilang baka ay naglilihi at hindi nababaog. Ang kanilang baka ay nanganganak at hindi napapahamak ang kanyang guya. Kanyang inilabas ang kanilang mga bata na gaya ng kawan at ang kanilang mga anak ay nangagsasayawan. Sila'y nangag-aawitan, nakatugma ng pandireta at alpa, at nangagkakatuwa sa tunog ng plauta. Kanilang ginugugol ang kanilang mga kaarawan sa kaginhawaan, at sa isang sandali ay nagsisilusong sila sa sheol. At sinasabi nila sa Diyos, lumayo ka sa amin, sapagkat hindi namin ninanasa ang pagkaalam ng inyong mga lakad. Ano ang makapangyarihan sa lahat na siya'y paglilingkuran namin? At anong pakinabang magkakaroon kami kung kami ay magsidalangin sa kanya Narito ang kanilang kaginhawahan ay wala sa kanilang kamay Ang payo ng masama ay malayo sa akin Gaano kadalas pinapatay ang ilawan ng masama na ang kanilang kapahamakan ay dumarating ba sa kanila Na nagbabahagi ba ang Diyos ng mga kapanglawan sa kanyang galit na silay gaya ng dayami sa harap ng hangin at gaya ng ipa na tinatangay ng bagyo? Inyong sinasabi, inilalapat ng Diyos ang kanyang parusa sa kanyang mga anak. Gantihin sa kanyang sarili upang maalaman niya. Makita ng kanyang mga mata ang kanyang pagkagiba at uminom siya ng puot ng makapangyarihan sa lahat. Sapagkat anong kasayahan magkakaroon siya sa kanyang bahay pagkamatay niya, pagka ang bilang ng kanyang mga buwan ay nahiwalay sa gitna. May makapagtuturo ba ng kaalaman sa Diyos? Dangang kanyang hinahatulan yaong nangasa mataas. Isa'y namamatay sa kanyang lubos na kalakasan, palibhasa't walang bahala at tahimik. Ang kanyang mga suso ay puno ng gatas at ang utak ng kanyang mga buto ay halumigmig. At ang iba'y namamatay sa paghihirap ng kaluluwa at kailanman ay hindi nagkakalasa ng mabuti. Sila'y nahihigang magkakasama sa alabok at tinatakpan sila ng uod. Narito ang nalalaman ang iyong pag-iisip at ang mga malinghaka ng inyong inaakala laban sa akin. Sapagkat inyong sinasabi, saan naroon ang bahay ng prinsipe? At saan naroon ang tolda na tinatahanan ng masama? Hindi ba ninyo itinanong sa kanilang nangagdadaan? At hindi ba ninyo nalalaman ang kanilang mga pinagkakakilanlan? Na ang masamang tao ay natataan sa kaarawan ng kasakunaan? Na sila'y pinapatnubayan sa kaarawan ng kapuotan? Sinong magpapahayag ng kanyang lakad sa kanyang muka? At sinong magbabayad sa kanya ng kanyang ginawa? Gayon may dadalhin siya sa libingan at magbabantay ang mga tao sa libingan. Ang mga bugal ng libis ay mamabutihin niya at lahat ng tao ay magsisisunod sa kanya gaya ng nauna sa kanya na walang bilang. Paano ngang inyong aaliwin ako ng walang kabuluhan? Dangang sa inyong mga sagot ang naiiwan lamang ay kabulaanan. Ikadalawampung kabanata Nang magkagayoy, sumagot si Zofar na naamatita at nagsabi, Kaya't nagbibigay sagot sa akin ang aking mga pag-iisip, dahil nga sa aking pagmamadali na taglay ko. Aking narinig ang saway na inilalagay ako sa kahihiyan at ang diwa ng aking pagkaunawa ay sumasagot sa akin. Hindi mo ba nalalaman ito ng una mula nang ang tao'y malagay sa lupa? Na ang pagtatagumpay ng masama ay maikli at ang kagalakan ng dibanal ay sandali lamang? Bagaman ang kanyang karilagan ay napaiilang lang hanggang sa langit at ang kanyang ulo ay umaabot hanggang sa mga alapaap, gayon may matutunaw siya magpakailanman Nagaya ng kanyang sariling dumi. Silang nangakakita sa kanya ay mga gsasabi, nasaan siya? Siya ay mawawala nagaya ng panaginip at hindi masusumpungan. Oo, siya ay mawawala na parang pangitain sa gabi. Ang mata na nakakita sa kanya ay hindi na siya makikita pa. Ni mamamalas pa man siya sa kanyang puok. Hahanapin ng kanyang mga anak ang lingap ng dukha at ang kanyang mga kamay ay magsasauli ng kanyang kayamanan. Ang kanyang mga buto ay puspos ng kanyang kabataan, ngunit hihiga na kasama niya sa alabok. Bagaman ang kasamaan ay masarap sa kanyang bibig, bagaman kanyang itago sa ilalim ng kanyang dila, bagaman kanyang patawarin, at hindi niya ito babayaan, kundi ingatan pa sa loob ng kanyang bibig. Gayon may ang kanyang pagkain ay nabago na sa kanyang tiyan siyang kamandag ng mga ahas sa loob niya. Siya ay sumakmal ng mga kayamanan at kanyang mga isusuka uli, mga aalisin uli ng Diyos sa kanyang tiyan. Kanyang hihititin ang kamandag ng mga ahas, papatayin siya ng dila ng ulupong. Hindi niya matitingnan ang mga ilog, ang umaagos na mga bukal ng pulot at mantikilya, na kanyang isasauli ang kanyang pinagpagalan at hindi lalamunin. Ayon sa pag-aari ng kanyang tinangkilik, hindi siya magagalak. Sapagkat kanyang pinighati at pinabayaan ang dukha, kanyang kinuhang marahas ang isang bahay at hindi niya itatayo, sapagkat hindi siya nakakilala ng katiwasayan sa loob niya. Hindi siya makapagliligtas ng anuman sa kanyang kinaluluguran. Walang bagay na naiwan na hindi niya sinakmal, kaya't ang kanyang kaginhawahan ay hindi mananatili. Sa lubos niyang kasaganaan ay magigipit siya. Ang kamay ng bawat nasa karalitaan ay darating sa kanya. Pagka kanyang bubusugin ang kanyang tiyan, ihuhulog ng Diyos ang kanyang mabangis na puot sa kanya at ibubugso sa kanya samantalang siya'y kumakain. Kanyang tatakasan ang sandatang bakal at ang busog na tanso ay hihilagpos sa kanya. Binubunot niya ang pana at lumalabas sa kanyang katawan. Oo, ang makintab na talim ay lumalabas mula sa kanyang abdo. Mga kakilabutan ang sumasa kanya. Lahat na kadiliman ay nalalagay ng mga pinag